Yo, good morning, good afternoon, good evening mga idol. So, dito tayo ngayon sa bayan ng Urdaneta. So, Urdaneta to guys. Bali, nahanap ko yung arko ng ng Villasis. So, hindi ko nakita. Galing ako ng Malasiki. Tapos, punta ako dito sa may Urdaneta kasi nahanap ko yung arko ng Welcome to Villasis, Pangasinan. So, bali, hindi ko siya mahanap, no? Ayan, bale, di ko alam, may pinapatay yung building dito. Di ko alam kung ano ito. Basta dito to sa may bandang Urdaneta. So, punta tayo sa bayan ng Villasis. So, ayan, start na tayo. Let's go.
Rosales. Rosales na to, Dre. Sorry. We're here at Rosales na. This is Carmen, so we're going back. Wala na tayo. Nawala ako, Dre. Binola. Napunta na tayo ng Rosales. Wala kasi ako di ko pinabit yung computer ko eh. So hindi ko alam kung nasa na tayo. Kaya explore lang tayo. Vinicius, the vegetable bowl of Pangasinan. Ay, gabi. Ito. Explore natin yung bayan nila. Dito lang tayo sa... Ay, kanan pala ako.
Good bird. Oh, this is really gate. Oh, okay. Akala ko. This is the exit.
yun mga idol. Bali dito pala yung ano, Villasis to Malasiki Road. So yung medyo bibilisan na lang natin kasi ano, wala naman ng masyadong establishments dito. So ayun, papunta na tayo ng Malasiki. Actually bibideo ko sana ng Malasiki ngayon, kaso wala akong time na, may pupuntahan kasi ako. So tara, let's go. Medyo mabilis lang to mga idol. Let's go.
So dito na yung boundary guys ng Villasis tsaka Malasigi. So this part Malasigi na to. So di ko alam kung ano yung next na bayan na pupuntahan natin. Comment kayo guys kung ano.